Hello guys, welcome to another vlog. Ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng tassel fern. Sana maganda ito guys. Actually, nai-excite na rin ako. Teka, ipakita ko lang. Hindi lang. Mukhang maingat ng pagbibinti. Actually guys, marami akong in-order sa kanya. Hindi ko alam kung ano yung... Kasi meron daw siyang hindi na isama. Ay, mabigat. Oops. Dahan-dahan, baka makagupit tayo. Pakita ko lang, ang ganda niya. Excited. Wow. Ang ganda. Oh my gosh. Ang ganda niya. Oh my gosh. Guys, kita ko lang. Ganda niya. Dalawa itong in-order ko sa kanya. Press tassel fern. Ganda niya. Okay. Pinapag ko muna to kasi meron pang iba. Wow, ang ganda. At ito pa isa. Oops. Wait lang guys. Oh, ang cute. Ang cute niya. Oh, mahaba na rin. Okay. Mahaba na rin. Actually guys, nanggaling ito kay Lorena Alma M. Lorena Alma M ang pangalan niya. From Tanawan, Real Quezon siya. So, dinating to kanina ng LBC. Nung oras tanghali tapat. Nandito kanina. Ngayon, okay naman siya guys kausap. Actually, pag yung hindi talaga po pwede. Actually, meron nga akong in-order sa kanya yung parang peachel na parang pinaka-flowers niya is yung peachel. So, hindi daw pwede yun kasi nandun na yung DNR. So, bawal daw siya. So, ito lang yung nakuha ko guys, yung iba. Mamaya i-flash ko sa inyo yung page niya para makita ko ano pang meron sa kanya. Oh, what is this? Well, ano to? Ito, hindi ko alam kung ano na ito. Maingat, maingat, maingat. Baka makagupit. Ay, alocasia. Guys, ang cute. Alocasia. Ay, may kunting nagdidilaw lang. Pero okay lang. Mabubuhay pa rin ito. Ang cute niya. Tapos, ito. Ika guys, ito pa. Alamin ko pa kung anong naipasasama niya. Kasi merong hindi na isama sa order ko. Gawa ng hindi po pwede. Tapos, maingat. Baka makagupit ako ng dahon. Sandali. Ito guys, orchids. Kasi mahilig din ako sa wild orchids. Ayan siya, oh. Yung cute din niya. May ano pa. Ito yung flower. Tapos, ito.
Wait lang. Nakakatakot maggupit-gupit guys. Gawa nung baka makagupit ako ng dahon. Ouch, nagupit ko nga. Ay, hindi. Ay, hindi. Ito previous. Ito guys, aglo. Aglonema. Ganda din. Yahe. Ang dami na. Ang dami ko na naman itatanim. At ito yung kanyang freebies. Ang cute din niya guys. Alamin ko kung anong to. Freebies niya. Cute violet. Ang cute oh. Ooh. Guys, look at that. Dragon scale. Wow, ang ganda. Dragon scale. Ilalagay ko lang siya guys na pool. Yung pang orchids na pool. Wow, tingnan mo ang ganda. Marami pa pala. Ayan po guys. Ito na lang guys. Last na lang po. Oh, ang ganda na. Guys, look at. Ang ganda ng texture niya. Wow, ang ganda niya guys. Naka-fold din siya. Ang ganda niya. Oh, tingnan mo yung kulay niya. Green at saka light green. Yan guys, oh. Ang ganda niya. Ito guys, lahat. Pangalan niya. This one naman ay dragon scale. Parang ganyan niya. Or ganyan. Or ganyan niya. Nakapugod. Maganda ng leaves niya. Tapos this one, yung freebies niya, hindi ko alam ang ID. Yun man ay aglo variety. I-check ko lang kung anong pinakaano niya sa akin. Tapos this one, alocasia. Ang cute ng pagka-allocation niya. Ang cute ng cord ng dahon. Tapos this one, orchids. Wild orchids. Yan, ang cute din ng dahon niya. This one. Dalawang. Guys, ang ganda. Ang ganda niya. Meron pa akong isang. Yan. Naku, ang ganda niya. Lagay ko muna sa may aircon para malamig yan. Mag-refresh muna sila. Guys, ito lahat ang i-unbox ko. This one. Ito din. Saka ito. Ito siya, malaking box. Naka-open talaga siya. Ganyan na sa salo. Dito ko na siya nare-receive. Nakapat na siya. So, ito. Yan, isa-isahin ko ito mamaya. Ang gagawin natin ngayon ay bali tatlong seller ang i-unbox natin ngayon na mga bulaklak na dumating. Tapos nagsabay-sabay lang sila. So, ito guys, may experience ako na first time akong nag-unbox ng dumating sa akin ng mga plants galing Cotabato. Ano siya, although pricey, napaka-mahal niya. Ngayon, ang ano lang kasi pag dumating, talagang manghihinayang ka lang dahil hindi siya mabubuhay. So ito guys, hindi naman sa ibig sabihin na nag-hoarding ako.
This one, ang ganda niya. Pepperonia. Watermelon. So, marami akong binili. Bali, 10 pots ito. So, yung halaga ng binili ko doon sa seller na yon, halos katumbas ng 10 pots na binili ko nito. Ipa-flash ko na lang yung kung saan ko siya nabili. Mamaya, i-ano ko na lang siya. Ito guys, ayan, ang gaganda din niya. So, marami na rin siyang dahon. Ayan, marami na rin siyang dahon. So, ayan guys. Ito pa. Ang gaganda niya. Ito talaga yung matagal ko nang ginugusto. Kasi nakadalawang bili ako na pagdating dito, hindi siya, parang nalulunod siya sa tubig. Or talagang ano siya. Ito, siguro mabubuhay na ito sa hanggang talagang nakapats na siya. Kasi yung dinating sa akin nun, parang ugat lang. Tapos may napasama lang ng parang coconut hash yata yung nagpasama niya. Pero talagang hindi siya nag-okay. So, ayan siya guys. Lalapag ko na. Ito pa siya. Ayan, dadami na rin siya ng leaves. Ang gaganda. Watermelon. This one. 10 pots ito guys. Talagang madami na siya. Nakusyutan lang ako kaya yun. Ayan siya guys. Dami na rin dahon. Itong isa guys, pepperonia din siya. Yellow eggs tricolor naman ang pangalan niya. Ayan siya. Tapos, meron ako ditong ang cute. Ayan guys, ang cute niya. Sobrang pinong-pino. Ayan siya. 3 pots ang kinuha ko. Mura lang naman. As in, mura lang sa kanya. Pag pinupunpun ko siya, ang ganda na niya tingnan niya. Yan, 3 pots to guys. Yung gaganda. Tapos kaya ito pa ako, meron pa akong neon photos. Ayan siya, oh, ang cute din. Ang ganda ng lips niya. Neon photos ang pangalan nito. Ayan siya. Tapos, meron pa ako. Ito guys, mahilig ko. Mahilig kasi si husband ko sa may flower. Ayan siya guys. Actually, hindi ko pa ito nakita ko anong kulay niya. Dahlia naman ang pangalan niya. Iba-ibang kulay. May si husband ko sa may mga mabubulak-lak. Huwag lang yung mga matitinig. Pero meron akong isang may tinig-tinig. So, konti lang. Guys, ito yung isa na hindi ko pa talaga siya din nakikita. Excited na ako. Sobrang excited. Nabili ko naman to guys sa Laguna. So, ito guys, bubuksan na natin. Isa dito sa wishlist ko. Ang ganda! Masyadong maayos. Sobrang ayos nilang mag-pack guys. May nakasama pa siyang pot. Okay. Mabigat siya. Oh gosh. So, bubuksan na natin. Oh, ayan guys, ang ganda ng pagkapack nila. Oh my God, nagupit ko na nga. Ala, nagupit ko. Sandali, sandali.
laki. Ang laki-laki ng dahon niya. Naku, nabibili ko rin siya. Ayan guys. Ang laki. Ilang dahon ba to? Ay, ito nga. Nagupit ko. Ayan o. Masalbahe. Ayan. Ganon. Guys, isa to sa wishlist ko na halaman. Talagang gandang-ganda ako. Anthurium magnifico. Ang lalaki ng leaves niya. So, ayan guys. Ang gaganda. Tuwang-tuwa ako sa mga nakaguhit ng ganyan na talagang naka-form siya. Saka ang lapad niya, mas malaki siya sa mukha ako. Diyos ko, ang lapad niya. Ayan. So yun lang guys. Sana nagustuhan niyo po yung video ko ngayon. And please subscribe to my channel and follow me on my Facebook. Don't forget to like and click the notification bell para ma-notify kayo pag nag-post ako ng mga bagong video. Salamat!